Mapagpalang buhay sa bawat isa sa atin mga kapatid. A blessed day and a blessed life to each and every one of us. Welcome here in our empowering moment, Devotion, Your Daily Hope. My name is Pastor Daryl Nacario. Kumusta na po kayo mga kapatid? Sumapit na muli po ang Lunes or Monday upang po tayo magsama-sama upang magbulay-bulay ng salita ng Diyos. Naroon tayo sa Romans chapter 12, Living According to the Will of God. Yan po yung ating pong binibigyang pansin at ating isinisiris sa ating devotion. Romans chapter 12. Basically, nasa part 8 na po tayo ng ating pong series. At tatapusin po natin yan sa tulong ng Panginoon upang tayo po ay makapamuhay na naaayon sa kalooban ng Diyos. Bilang mga Kristiyano, ang hangad natin dapat ay laging makasunod at makapamuhay sa kalooban ng Diyos. Dahil ito lang ang pinakang magandang buhay, yung buhay na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ika nga ni Warren Wiersbe, the safest place is in the will of God. Doon sa kalooban ng ating Panginoon. Bilang mga Kristiyano, dapat yan ang ating inaatupag sa buhay, makasunod at makapamuhay sa kalooban ng ating Diyos. Naroon tayo sa ating series na tinatawag po natin na Loving the Brethren Genuinely. Loving the Brethren Genuinely. Yan yung binibigyan nating pansin sa ating pag-aaral, sa ating devotion, araw-araw. Narito na tayo sa tinatawag nating Part 8. So tutuloy na po tayo sa ating pagbabasa ng salita ng Panginoon at basahin ko muli yung chapter 12, beginning verse 9 hanggang 10. I think tapusin na dapat natin ito ngayong araw na ito kung luluubin ng Panginoon. Sabi ng 9, let love be genuine. Diyan natin kinuha yung love the brethren genuinely. Abhor what is evil. Hold fast to what is good. Love one another with brotherly affection. Outdo one another in showing honor. Pagpalain ng Panginoon ang pagkabasa ng kanyang buhay na salita. Nandito po tayo sa pang-8 ating pong kabanata. Hold fast to what is good. Yan po yung ating tatalakayin ngayong araw na ito. So in view of God's mercies na ating naranasan sa ating mga buhay, in view of God's mercies, love the brethren genuinely. And the question is how? Sa pang-8, by holding fast to what is good. By holding fast to what is good. You can be able to love your brethren, yung kapatiran, by holding fast to what is good. Sa ibang translation ay holding tight to everything that is good. Sa ibang translation naman ay cling or cleave. Ibig sabihin, stay to what is good. Do only what is good, sabi naman ng ibang translation. So sa madali pong salita, ito po yung relationship between brother sa mga kapatiran. Relational bilang magkakapatid, ibig sabihin related to one another. Ito po ang pinakamagandang buhay sa isang Kristiyano na meron tayong kapatiran na nagmamahalan sa isa't isa. Huwag po nating gayahin sa Cain na pinatay yung kanyang kapatid na si Abel dahil sa inggit na may ngit-ngit. Kaya pinatay niya po yun. Kaya dito po ang tanong natin sa ating devotion, mahal mo ba talaga ang iyong kapatiran? Kasi, kung hindi mo mahal ang iyong kapatiran, ay hindi natin masusunod itong holding fast to what is good. Tanganan natin kung ano ang mabuti. Manatili tayo kung ano ang mabuti. Mayroong word na cleave. Ito pong word na cleave ay parang pong isang glue. Parang yung binanggit doon sa Old Testament kay Eva at kay Adan, na sila'y magsasama, hindi maghihiwalay. Ibig sabihin, they are together, united, teamwork. Ito ang pinakamagandang simbahan. Kapag ka ang isang simbahan ay mayroong pagmamahalan, mayroong teamwork, mayroong unity. Hindi po basta-basta ito kailanman pwedeng mabuwag kapag ka mayroong pagkakaisa. Sa isang simbahan, napaka-importante po yan. Alam niyo po, ang magulong simbahan, yung mayroong inggitan, mayroong dibisyon, mayroong pagmamalaki sa isa't isa, magaling ako, hindi siya magaling. Tandaan natin, bilang isang simbahan at isang kapatiran, hindi po kompetisyon.
kundi complementation, teamwork. Kapag ang isang simbahan ay puro kompetisyon, ang kalalakihan, ang kababaihan, ang mga kabataan, ang mga bata, lahat kung mayroong kompetisyon, kaibigan, kailanman hindi po magkakaroon ng matatag na iglesia. Ang matatag na simbahan o iglesia ay nabubuo ng magkakapatirang nagmamahalan. Hindi sila perfect, pero dapat marunong magpatawaran sa isa't isa. Now, the question is, how to hold fast to what is good? Dapat, ito ang dapat natin gawin. Rule number 1, in holding fast to what is good, rule number 1, do not lie to each other. Do not lie to each other. Sabi nga po ng Colossians chapter 3 verse 9, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices. Dapat hindi ka nagsisinungaling, magkakapatiran na hindi nagsisinungaling sa isa't isa. That is the rule of good relationship. Mapa sa kapatiran man, sa mag-asawa man, o sa anumang relationship, dapat hindi nagsisinungaling sa isa't isa. Sapagkat ang ama ng kasinungalingan ay walang iba kundi si Satanas. Ay hindi naman po tayo nabubuhay sa kasinungalingan sapagkat tayo binago na ng ating Panginoon. Hinubad na natin ang ating lumang pagkatao at mga practices nito. Kaya po ang sabi, do not lie to each other since you have taken off old self with its practices. Tandaan mo yung rule number 1, for holding fast to what is good, do not lie to each other. Sa mag-asawa, do not lie. Ang mga tao pa naman, ang dali-daling magsinungaling. Kaya ito ang dapat natin gawin, sabi ni Pablo, in order for us to do not lie to one another. Ephesians 4:15, rather is speaking the truth in love. Magsalita ka ng katotohanan na may pag-ibig. Sabi ni Warren Wiersbe, truth without love is brutality, but love without truth is hypocrisy. Dapat lagi yang magkasama. Hindi ka pwedeng magsabi ng tinatawag nating I love you na walang katotohanan. Dapat lagi may katotohanan. Hindi pwedeng magsabi ng totoo na walang pag-ibig. Dapat may pag-ibig. Bakit daw? We are to grow up in every way in Him who is the head, into Christ. Sapagkat tayo'y magkakapatiran at iisa ang ating pong tagapanguna, walang iba kundi ang ating Panginoon. Sabi ng verse 25 ng chapter 4 ng Ephesians, therefore, having put away falsehood, let each one of you speak the truth with his neighbor, for we are members of one another. We are related to one another. Sa makatuwid, in order for us na tayo po ay mag-hold fast together, cling together, magkaroon ng unity bilang magkakapatiran. Yes, nandiyan ang pagmamahalan, pero ito ang rule, do not lie one another. Speak the truth in love in order for us to grow, para hindi po tayo maging bansot na Kristiyano at hindi magulong Kristiyano, magsabi ng katotohanan. Maging po kayo na mag-asawa. Kung ikaw ay mayroong anak, huwag ka rin magsinungaling. Kasi, sabi nga ng Biblia, liar, go to hell. Liar, go to hell. Ang sinungaling ay pupunta sa impyerno. Kaya huwag tayo magsinungaling. And second rule, in order for us to hold fast to what is good, do not curse one another, but encourage one another. Do not curse one another, but encourage one another. Ibig sabihin, huwag natin silang pagwiwikaan ng mga salitang Paul. Sabi nga ng Ephesians chapter 4 verse 29, let no corrupt talk come out to your mouths, but only such as is good for building up as it speaks to occasion that it may give grace to those who hear. Ulitin natin. Let no corrupting talk come out to your mouths, but only such is good for building up as speech to occasion that may give grace to those who hear. Ibig sabihin, hindi yung Paul word, kundi yung encouraging word. When was the last time you encouraged your brother and sisters? When was the last time you encouraged your pastor? Go on, pastor, preach it. I'm here to pray for you. I'm here to support you. Alam nyo, kulang tayo sa ganyan mga cheering. Bakit ho? Nahihiya kasi tayo. Hindi natin pinapakita. When was the last time you pray?
your partner, your asawa, yung anak, ang simbahan, bilang magkakapatiran sapagkat yan ang konteksto ng ating inaaral. Do not curse. Huwag tayong magsalita ng mga bagay na makapagbibigay sa kanya ng tinatawag natin na foul word, ng discouragement. At magsalita ng katotohanan sapagkat ang katotohanan ay nagtutuwid, nag-aayos, nagkukorek. Kaya yan po ang dapat natin gawin. Number 3, in order for us to hold fast to what is good, restore someone and do not blame and condemn. Restore, yung mga nagkakamali, huwag nating i-blame and condemn. Alam nyo, ang dali-dali sa tao mag-blame, mag-condemn. Nag-umpisa kaya kay Eva at kay Adan kinondemn. Yung kasing binigay mo babae, yung kasing ahas, wala pong mangyayari kapag katuruan tayo ng turuan. Magkaroon tayo ng tinatawag na responsibility. Kapag nagkamali tayo, humingi tayo ng tawad. Ngayon, kung may mga kapatiran tayong nakikita ng pagkakamali, huwag nating i-condemn, kundi i-restore natin and encourage natin. Ngayon, kung hindi sila magpa-restore, problema nila yun. Di po ba? Baka hindi tayo tinuturing na kapatid. Baka gusto nilang mamuhay ng hindi maganda. Dapat po, hindi po ganun. Ang magkakapatiran dapat nagtutulungan, dapat nagre-review sa isa't isa at nagkukorek, concern sa isa't isa sa madaling salita. Anong sabi po ng salita ng Panginoon sa Galatians chapter 6 verse 1 and 2? Brothers, sabing ganoon, generic, if anyone is caught in any transgression, you who are spiritual should restore him in a spirit of gentleness. Keep watch of yourself, lest you too be tempted. Bear one another's burden and fulfill the law of Christ. Kung tayo may nakitang kapatiran na nagkakamali, dapat nating i-restore ito with i-correct. With what? With the spirit of gentleness. Hindi i-condemn. Hindi yung sisisihin. Hindi ganon. Ang isang tao may concern, para po yung pong word na restore dyan ay broken bones, na ipinapanauli sa dating kalagayan. Kaya importante sa simbahan yung tinatawag nating church discipline, na pag merong isang kapatid na nagkamali, ay dapat nating i-correct. Biblical po yan. Kaya lang po hindi pinapraktis ng iba. Kaya tuloy ang tingin sa simbahan, akala mo naman kung sinong banal, akala naman kung sinong nagkakamali, akala mo simbahan ito ganun. Kapatid, hindi ho. Mayroon po talaga ang simbahan na tinatawag na church discipline na dapat pinapraktis. Kaya kung ikaw ay membro na isang simbahan, kung ikay nagkamali, asahan mo dapat may magkukorek sa'yo. Sino yung magkukorek? Someone who is spiritual, yun yung magre-restore. Kailan i-restore? Anong ugali ng pagre-restore? With spirit of gentleness. At ito yung warning. Keep watch on yourself lest you too be tempted. Bantayan mo rin ang iyong sarili. Baka ikaw naman ang matempted or matukso. At ang sabi, bear one another's burden and so fulfill the law of Christ. And what is the law of Christ? Love one another. Kaya po napaka-importante po nito sa atin mga kaibigan, mga kapatid, na tayo po ay mabuhay po dito. So now, puntahan natin yung pang-apat natin para matapos na po natin. So, tingnan po natin, in view of God's mercies, love the brethren genuinely. How? By holding fast to what is good. Rule number 1, in order for us to hold fast what is good, do not lie to one another. Yan po ang relationship na malusog. Huwag magsinungaling sa isa't isa. Do not curse one another, but encourage one another. Restore someone who caught in any transgression. Do not blame and condemn. Sabi nga po natin, mga kaibigan, mga kapatid, the Christian must cleave to what is good and not let go. Grip God's truth and then rely on it. Let it hold you fast. Living begins by becoming united with Jesus Christ. Kung tayo nagkakaisa kay Kristo, sigurado, yan ang mararanasan natin. Note, someone says, our attachment to what is good is to be like the devotion illustrated by the bond of marriage. Yung cleaving. We're related to cleave. Na ang sabi nga, to cling to what is good, then is to be wedded. It total commitment allows neither time nor inclination to go
courting evil. Ibig sabihin, dapat pare-pares tayo namubuhay sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan, para magkaroon ng pagkakaisa. At pang-apat, tapusin natin ngayong araw, how to love our brethren genuinely. Number 4, by honoring one another. Verse 10. Love one another with brotherly affection, outdo one another in showing honor. In view of God's mercy, people of God, love our brethren genuinely by honoring one another. Kailan mo inonor ang iyong kapatiran? Kinilala, itinaas, hindi ibinagsak. Kailan mo ikinuwento ng maganda, hindi yung masama. Ang problema kayo sa iba, kapag nakatalikod, kinta ng kwento ng hindi maganda sa kanyang kapatiran, kinichismis. Yan po dapat ay hindi mangyari sa atin. Kaya, mag-ingat po kayo mga kapatiran. Kapag mayroong mga kapatiran o sino mang pupunta sa inyo na sinisiraan ng ibang tao, iputulin nyo agad. Bakit? Sooner or later, one day, ikaw naman ang ikikwento niyan sa iba. Mag-ingat ka sa ganyang tao. Kaya nga, kung kapatid mo yan, hindi ka niya i-chismis, ipagpipray ka niyan, i-honor ka niyan. Kaya po, napaka-importante ng honoring one another. Yung word na honor, ang ibig sabihin po niyan is word na time, yung honor. Ibig sabihin, inuuna ang kapakanan ng iba. The word that means to put them the higher than yourself. Inuuna ang kapakanan ng iba, hindi yung sariling kapakanan. Iyan po isulat ni Pablo sa Philippians chapter 2, verse 3 and following. Anong sabi po ni Pablo in honoring one another? Anong sabi niya? Do nothing for selfishness or empty conceit, but with humility of mind, let each of you regard one another as more important than himself. So, in honoring one another, regard one another as more important than ourselves. Huwag nating ibagsak. I-build up natin. Itaas natin. Huwag nating i-dismiss. And that is honoring one another. When was the last time you honor your pastor? Na pinag-pray mo, hindi mo pinagwikaan ng masasakit na salita sa patalikod at kinwento sa iba. Kung nagawa mo yan, magsisi ka, kapatid. Dahil hindi po yan maganda sa isang iglesia, sa isang kapatiran. Mas magandang pinagpipray. Kaya po, importanteng maintindihan natin ito. Ano po mga kaibigan? And second, in honoring one another, ang sabi natin, look the interest, number 2, look the interest of others. Isipin mo ang kapakanan ng iba. Sabi ng talata ng Philippians 2, 3 and following, do not merely look out for your own personal interest, but also for the interest of others. Ibig sabihin, hindi lamang sarili, kundi ang kapakanan din ng iba. So, with that statement, kapag ginawa natin ito, namumuhay tayo sa kalooban ng Panginoon. We are living according to the will of God. This day, tapusin po natin yung series natin sa verse 9 and 10. Bukas naman, verse 11 ng Romans chapter 12. So now, reviewin natin yung ating natutunan ngayong araw na ito. In view of God's mercy, love the brethren genuinely. How? By holding fast to what is good, by cleaving to what is good. Yung rule number 1, para po mangyari po yan yung cleaving and holding to what is good, do not lie to each other. That is the rule of good relationship. Do not lie to one another. Speak the truth in love. Do not curse one another, but encourage one another. Number 2, restore someone who caught in any transgression. Do not blame and condemn. Restore with gentleness. Kaya nga, yan natutupad natin. And pang-apat nating punto, how to love our brethren with genuine love by honoring one another. How to honor one another? Regard one another as more important than ourselves. Number 2, look the interest of other. Isipin natin ang kapakanan ng iba, hindi lang ang ating kapakanan. Kapag ganyan ang ating gagawin bilang isang Kristiyano, kapatid, ang ganda ng buhay. Maganda ang samahan, maganda ang iglesia. Applicable din yan sa mag-asawa. Kung i-apply natin yung principle. Sa relationship na malusog, bawal magsinungaling sa isa't isa. Bawal i-curse ang isa't isa. Bawal i-condemn ang isa't isa. I-encourage, i-build up ang isa't isa. Isipin ang kapakanan at makakabuti sa bawat isa. Hindi lamang sariling interest. So tayo manalangin sa araw na ito.
Ama namin sa langit, maraming salamat po sa natutunan namin ngayong devotion, Living According to Your Will. Kaya po, tulungan nyo kaming makapamuhay lagi sa iyong kalooban, sa pakikinig ng iyong salita, matututo kami. Dalangin po namin, mabago kami araw-araw ng aming devotion na napapakinggan. At Panginoong Diyos, dalangin po namin marami pang maabot itong video na ito upang maraming mapagpala at makapakinig ng iyong buhay na salita. Dalangin ko po, Panginoon, ito sapagkat ang sabi mo, ang iyong salita ay hindi babalik sa iyo nang hindi na-accomplish ang purposes nito at hindi babalik sa iyo ng walang kabuluhan. Aming Ama, salamat po sa araw na ito. Sino man po sa amin na may issue ng relationship, ayusin niyo po. Sapagkat hindi kami nabubuhay sa ganang amin lamang. Nabubuhay kami for a community. We are a community people. We need one another. We are not alone. Kailangan namin ng isa't isa. Pagpalain niyo po kami, itong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. At ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi po ng malakas na Amen. Amen and Amen. Pagpalain po tayo ng Panginoon, mga kapatid, sa ating pong napakinggan na devotion na ito. Paki-share po itong video na ito sa inyong pong wall para po marami pa po ang maabot at mapagpala ng video po na ito. Sa ating simple way na magagawa, makakatulong po tayo na mapropagate po ang salita ng Panginoon. Kailangan po nating ang salita ng Diyos ay mapakinggan sapagkat ang salita ng Diyos, sabi nga, faith comes by hearing and continuous hearing by the Word of God. Pagpalain ka ng Panginoon, kapatid, at patuloy kang maging pagpapala. Solid Deo Gloria, to God alone be all the glory. See you again tomorrow, God willing, sa ating Empowering Moment Devotion, Your Daily Hope. To God alone be all the glory. Solid Deo Gloria. Bye-bye. God bless you.